Ito na yung binili kong mousepad last year noong nawawala. Hindi ko mahanap yung mousepad ko na nilabhan ko. So, nilabhan ko lang siya tapos na-misplay siya. May nagligpit dito sa amin tapos hindi nga niya maalala kung saan niya nalagay. So ito na, madumi na. Ayan, yung tuhod ni Luffy, madumi na. Ito yung cheapest na mousepad noon. Kaya itong cheap yung binili ko, pinaka cheap. Ito na yung techwear na nawawala, nahanap na. So, ipapalit ko na siya dito. Pinalitan ko yung techwear Phantom. Binalik ko yung luma kong keyboard na Ducky Zero na Cherry MX Blue. Tapos ito na yung mga keycaps. Ito yung Corgi Bat. Yan, ito na rin yung mouse. Nilagyan ko ng grip. So, ito yung gamit kong keycaps nga ngayon. Itong luma ko naman na techwear Haze. Ayan, may na-damage siya dito. Hindi ko alam anong nangyari dito. Nainitan ba? Kasi nasa second floor nga ito. Nakalagay siya sa plastic box. Niligpit siya doon. Tapos nagaganito siya. May sunog. Ito na yung one piece na nakuha ko. O, nabili ko ng sale. Last year. Ayan. Lalaban ko uli. Pangalawang labanan nito. So, yan lang gamit ko. Dishwashing liquid. Ayan, binuhos ko na yung dishwashing liquid na kulay blue. Yung antibacteria na scent o flavor. Ayan. Kinaskas ko yung ditong side kasi dito yung libag side. Dito ko kasi pinapatong sa left side yung mga drinks. Ayan. Natapunan ko din ng Coke yung keyboard kong Ducky. Saka itong syempre mousepad. Kaya itong mga malibag na side nga yung madumi. Yung kukuskusin ko lang ng magaspang. Yung the rest hindi. Kamay lang, palad lang ikakaskas ko. Ito naman, Steel Series na mousepad. Kasabay to ng Ducky keyboard ko. 2014 ko pa to binili. Sabay ko binili yung keyboard saka itong mousepad na to. Ayan, wasak-wasak na, humiwalay na. May lumilipad pang. Yan, makulit yung lumilipad. Sa garahe kasi ako naglaban nito. So ayan, hiwalay na nga. Tapos manipis na yung goma niya. Mahal pa naman to, 500 pesos ang bili ko dito. Tapos yan. Kaya maganda yan yung may tahi. Yan, 500 pesos itong maliit na Steel Series. Samantalang yung one piece, wala pang 100. So, lalabang ko din. Kukuskusin ko din. Pero papalitan ko na to kasi wala na talaga to eh. So, ayan nga. Papalitan ko na yung Steel Series na yan. Tatapon ko na din yan. Tapos itong techwear, nakailang laban na rin to. Mga 4 times na nalaban pero madulas pa rin siya. Madulas pa rin siya sa mouse ko na ginagamit. Mas madulas pa to kaysa sa doon sa one piece. So, mas gusto ko pa rin tong techwear na to kahit na meron na siyang sunog. Tsatsagain ko pa rin siya. Pag bumili ako, gagawan ko na lang ng video uli. Itong Ducky 2014 ko nga binili. Kasabay yung mousepad na Steel Series. So, okay pa naman to. Wala pang sira pa rin kahit na nabuhusan ko ng soft drinks. Hindi ko pa siya nilinisan ng todo. So, gagawa ko lang ng video, lilinisin ko to.